Hallelujah. When I go to the bed, I will praise the Lord at all time, and His praise shall be continually in my mouth. 1 Kings chapter 9:10, reading from verse 7 to 9. 7 to 9. Hirap niyan, ugang manununta ni Jehovah, niyan na pag-usap sa ikaduha. Kung ikaplit siya o ikon, tumindog ka, kumaon, tuwod kay ang panaw na layo ra, kaayo alam kanin. Verse 8, kung siya mibangon, mikaon, miinom, mianto tuwod sa puso, mianto makaon sa kapatan kadlaw, kapatan kagabi, sa hulid, ang bukid sa Diyos. Verse 9, siya miadto ngadto sa usa ka langub, o mipahulay dito. Kaya karon ang pulong ni Jehovah midangat kaniya, ug siya mingon kaniya, unsay imong gibuhat dinha. May kamantanon, I would like to preach the subject entitled, Get Out from Your Own Key. Gawas sa kaugalingon mong langub. Lord God, bless ang imong pulong, buwang gamay mensahe, dengan lawon, kanamong tanan. Ikaw ang Diyos, di mahugdan sa tinapay ng langit ko. Pinasayod ka, o kinang imong spiritual supply, kalaghatag o resistance sa uwan. Hinugdan kami, nagpadayon, paninyo sa pagpagalaga. Padalangin niya ang imong ulit ko, dahil ka, simbahon, in Jesus' name. Palagpagan na ito ang Diyos. Hallelujah! Hallelujah! So, balik ka sa paglingkod. Hallelujah! Magwalag ko on key. Get out from your own key. Ang langit, dili maayo po yan sa tao. Kasagaran nagtuyo sa langit, mga bitin, paniki, ug langgam sayaw. Muna na kasagaran nagtuyo sa langit, langgam sayaw, kinagasawa. Ang langit, di maayo po yan sa tao. Ngiyon, way suga, tugnaw, magkahatid. Kung i-appeal ka nini sa mga giyon, sa lango, kamong ibuhian, oy, kaganahan. Sa tao na, isa may ganahan, ano puyo sa lango. Abot, gusto sila abot ni matawanan, okay, kapuslanan, may mga kwinta, naipulong sa ginuwa kita sa nagbantiner o balik-balik sa lango, kamong ibuhian, ulit ka, di kaganahan. Biblia, wapasahan. Ang mga tao na nag-abot sa langit, manguhaay o salag sa sayaw. Sayaw. Kusog pa ang katulsaan sa sayaw na palitong sa insect, Chinese, doon ay mga tao kamusunod dito. Hindi sila magdugay dito. Ikaduha, mga tao atong langit, itong mga tao dito nga, kanang number 1 di ay nga ihalo sa siyabo, kanang tubig sa langog nga nagto, nga mapuro magbato nga putik. Mga din ay kuhaon nila, isagol pag-manufacture sa siyabo. Diya na nila makuha sa langit. Ikatulong mo suot sa langit, treasure hunter. Tumakuha ay treasure. Ika-4, sawa pa ang COVID. Nagsugod-sugod magaya ang gobyerno pagsuot sa langit. Kining ahensya sa tourism. O imong tanawon sa telebisyon, ilang isugdan pag-check up ang mga ilawon sa mga langit. Sunod mga tao na sunod sa langit, mga orasyonan, tambalan, kay gusto sila, magpadugang o gahon, dito sila ilawon sa langit. Ang tao makasunod sa langit, kasagaran gikukot, gipagita sa malao, busa ang langit, gihimo nilang taduanan. Kasagaran gusto dito mga kriminal, mga nautang, mga tao, mga tulisan, mga kawatan, may naadito, ilahon sa langit. Sa ministry ni Cristo, biblical record, in Matthew 21 verse 13, nasuko ang Ginoo sa nangihimo ang simbahan o business center sa mga tao. Ilang ipagbalintong ang mga lamisa, hudya, ang nagbalingya o masalampati ang ipagbuhian, hiyang ipaglatiko ang mga bakag kandeng, iyang ipagbuhian. Mingon tayo ng Diyos, nasulat na ang atong balay, tawagon, balay, ayang buwanan, ang nagkihimo nito pili, lago sa mga tulisan. Another biblical record, 1 Samuel 24 verse 3, sinabit na kasunod sa lagom sa Enggabe, kay gigukod sa
tundra nga tresbel ka mga sundalo pinili ni Saul. Kung wapay protection ang Ginoo Bradoilo, imposible dili makitaan. Special force ang mga sundalo gipili. So mga scout ranger, mga marines, mula gipili ni Saul. Apan si David mitado sa pagkailan, pinakailaong nga lago. Unsa hinungdan nakasulog sa limpo? Kanti bukod. Sa paan ni Daniel, si Daniel chapter 6 verse 19, nakasulog sa lago. Pituyo, pirituyo, na siya wanto sa lago. Siya na pugos pag-anto sa lago. Sa leon, sa nangginabay siya. Sa mga tao, tugod sa mga tao, masinamon. Kaya kining mga masinamon nga tao, bisan asa na ani sila. Masitiyo, mabariyo, masyudad, mapalasyo, maging harian, maeskwelahan, maopisina, masimbahan. Naanin mga tawanan. Tanawanan. Huwag pang isugad sa inyong street na gimong barbecue. Kaluto-luto ang barbecue. Pag nakitaan ka tulog kagabi, kusok man di ay, pag ikaw pat kagabi, nanapinit pa sa barbecue. Mayroon ba kung lamang tayo? Nga ikaw namugdan sa pagkadugayan, kawayayan, trabuhan, sutog-sutog. Pag undan kayo mo, undan po sila. Sila ika nakasunod sa lago, tugod sa discouragement. Si Daniel nakasunod sa lago, kay nasilahan. Si David nakasunod sa lago, kay digugod. Wato'y biblical record, may biblical character. Nga may mga tao sa Diyos, nito yun ito pagsyon. Kaya ang lago, di maayaw po yan. Si Elijah, gisulti ni James. Si Elijah, sama ka nato, ginaya. Si Elijah sa kasigba. Sakit ba ka 450 versus 1. Yagihagan ng 450 false prophet. Si Elijah kumanasig, mag-agong-agong. Pero kung maluya, magtagok-tagok. Pariha ko nato imon ni James. Di ba kumanasig pa? Ako naglingkod sa lingkuranan. Pag magkamugnaw, maghinay-hinay, nagtusulo. Pabinigakit ko nuta ni Elijah. Binuo din. Nagkani siyempre ito. Ngayon si Elijah, mahibaw ang ating atawa. Pinsa ka na ito ang tunay tinoon ng Diyos. Kuntis kini. Paghimong altar ka mo, paghimong pagko. Tawago na ito ang Diyos. Kung pinsa ka na ito, may tinoon ka Diyos na buhay. Pero kondisyon, kung mapildi ka mo, putol ang iyong liog na. Himo ang mga 450, dali na nakuha ang altaran sa 400. Tingod nila naghanap. Sugod silang tanan. Tingod nila, patalingogi kami. Tawag na sila buntang. Si Elias ni Idra. Alas 8, Bal! Tunda kami. Abot alas 9. Bal! Panalagay kami! Langya sa kalayo! Ang halat! Aron mailak ang Elias na tawag Diyos. Amal kaya lagad, bro. Naabtan na lang hapon. Ikaw dahil Elias. Kuski-kuski tawag, gimasin mo ka mo. Igsugod si Elias o komedya. Kuski, masin na ka no! Kisilan ka 450, kumagdungan pag siyagin. Kinintiko ganin nato, wala na mag-200. Kung mapatod pa ang tarpagdahay, mulabay palitos kay Sano. Sugod sila ano. Bal! Mga batay na kami! Hindi mo tumag mo. Si Baal lagi. Sugda nila pagkuhan. Iwa nila mga palit. Bibanaw ang tuto. Taliwala sa laran. Way Baal dito mag. Kaya ilang Diyos na si Baal equals Bahal. Mga tao may tinuod na Diyos. Amen? Ang kinabuhin nila, di bang Bahal? Ang Elias, wala mo. Pagkanala niya ang altaran. Sige! Tabang! Natulong kadto sa init gapila. 3.5 years init. Ipapangita ni Baa ni Elias ang iyang mata. Pangita mo ang tubig. Pagkalisod, pag-itawag na tubig na itong panahon. Kailangan ipangan ang kanal. So diyan may tubig na pinakabalin ilang hakot. Basta ang tinabangay gini ang tamo. Amen. May trabaho Diyos na mabuo. Butal ang alam. Buwan pa ni Elias, dili ka sumilan ito po. Tubig.
5 words niyagan siya sa Ginoong mailhan, ikaw ang Diyos mo. Ang kanal ay unang gilamoy, tubig humas, sunod ang mga suklod, sunod ang kardino, hinungdan ang halaman na hinuga. Pag hinuga mo, aksyon ang mga propeta ni Baal ang kaganets, asa mo, doon na na'y nangandam sangkot na ang hinagay, kauban po siyas. Amen. Ang false prophet ni Baal, karon mauna ang mga false teacher of Trinity. Mauna sila karon. Sugdan ni Elias pagpalipas, patay tanan. Sawa patay radio broadcast, grabe tinigpasay ni Elias diha sa radyo. Ang mga wanes, bogo, may nesipulo. Ang mga wanes, bolok, may nesipulo ni Elias. Ang mga wanes, may grado, may nesipulo ni Elias. Ang mga walis kung managat, dapat limpyo, mupunit na diretso sa baro. Pero ay versikulo. Karon, nitigog na ang mga tao sa Ginoo. Nagsugod na tagpanibas. Amen. Sa tulong sa Diyos, nagsugod tagtagtag sa mga doktrinang mili. Nagsugod tagtagtag sa mga doktrina na may klaro. Kita'y masundiha, biblikal. Gitubag na ito ang ilang wali. Ang walis managat, dawat limpyo. Punit, pretsong isda sa maruto. Kung dito sa dagat, mukuhang isda, diretso na sa bungsod. Sa bulsa sa bungsod. Atong gitubag, niingon si Kristo. Chapter 4, the book of John. Niingon si Kristo sa mga tinulaan. Kisuko ko kamo sa pagpag-isda na tuwa ninyo. Ano eh? Biblikal lang ako ah. Ngayon ang nag-ago, kamo naka-ambet sa ilang hinaguan. Tinuod bitaw, kaya kung ikan mo baptis. Ano tunlo na po ang Biblia? Baptis man. Kaya pagkahumag simba, pabalik ko mami sa among pastor sa simbahan. Balik mo pagkahapon ha, kaya ang memorables ka. Dito naman sa'yo na natutuon ng versikulo. Ang baptismo ay nagturbo. Iksohon, doon ko magmahay, hatid ko dito. Sila ngayon ang nanagat. Abando na ilayang tinuod na mananagat. Na tinuod na kahambes. Sa tinuod na manalangin sa Diyos. What kind of king nga kung giskutan sa mensahe? Get out from your own cave. That is the key of discouragement. Sa panahon ma-discourage ka, ayaw pabilin sa balay. Dali ka mo simba, magbugot na naghabol. Go out! Get out! Go to the church of God! Nasa simbahan ang iyong kinabuhi! Nasa simbahan ang iyong pinapal! Nasa simbahan ang kalangon sa iyong kalangon! And I believe that the church of God is the bread, is the house of bread of our soul! Ang iglesia sa Diyos, puno sa mga pagkaon na lumaw, na kung mugit out ka, sa itong naimutangan, pupulwag ka lang, panong sa malay sa Diyos, matagbaw ka, manusok ka, panasid ka, mawala ang ibang tabi. Another key nga kung gisgutan, the key of poverty and financial crisis. Get out your key of poverty. Gumawas ka sa kuweba sa kawalan. Pastor, kung saan mo nalang kung paggawas, be faithful in that. Bisan mo sa kagamay ngayon ka. Huna-huna ang Ginoo. Alungkod ka, huna-huna. Ayaw, Panginoon. Grabe ba lang ulis ko na, Pastor? Hindi na ko mag-aag. Kay kuwang pa sa utang. Hindi mo pabilin ka na. You are still in your own game. Gawas! Amen! Wala ka ang Diyos! Kaya magkahino ang Diyos magtabang sa inyong pagbayad, sa inyong utang, magkahino ang Diyos. Kining
pagkamangungutang, wa patamatao na maanaday sa Biblia. Musa ayaw mo pagmahal. Kaya sa unsaon na ito, pagkaungkang din. Naanaday sa Biblia, 2 Kings chapter 4. Nituwaw ang biyuda, kay pagkamatay sa iyang bana, nabinlan siya utang. Gigarantor ang duha nila ka mga anak dalaga. Binuaw ang biyuda kang Eliseo, patod pa niya, mahal na Ginoo! Ang manukutay ang utang na nasa balay, imbaguna nga ito mga anak na duha. Gibilyon ka na sa akong bana ang utang. Kung nasayod ka ang akong bana, mahadlukon sa Diyos. Mahadlukon ganit na duhilyo sa Diyos. Tao lang matigunan. Lena ng alagan sa Ginoo. Kung saan na sa inyong balay, manasog na lang may son. Ingon ang alagan sa Diyos. Gawas niya na, lagaw, adto sa tanan mong silingan, tanan, iskutan, gawas sa lang mong kanini, paghuwang o sudlagan na may son, dakhanan son pangayo. Kung ang Ginoo kung panalangin, dakhan, hasta siguro itong mga naglupong na sa lakok na mga tururins. Mayroon ang alagan sa Diyos gawas. Ipanalaginan ni Eliseo. Ingon sa propeta, paghuwagan po gawas. Gipasun ang babae. Pagsun. Paggawas sa babae, ingon ang propeta, kung sa'yo mo nakitaan, mahal na Ginoo ang talang sundalan, puno sa lana. Ingon dahil ang Ginoo, ingon sa Eliseo, ibalik niya ang tanan, ang katungan, ibayad ang utang. Pabayad mo kita basta mga utang. Kisa'y nagbayad, Ginoo. Kana may una-una, pusayo ka wala ka sa imong utang magkagago, kaya Ginoo, kaya mo tahan pagbayad. Kapilas tertinig na kautang mo 100 sa Cebu. Kapag balik na mo 10 months, 150. Pagkasalit din 150. So, kapamutanan ka sa Ginoo, hindi mo ka kamugod ko ang tulawin na sa Fiji. Pinagdubli naman noon ang kabuga. Karot. So, yung kapamutanan ko, pwede naman ginawang hangin ng pagkasawa. Katulong ito na putol ang kasada sa unahan sa bayugan. Di ba niyan? Bigikan ni ang alas 12 sa gabi sa pagagawag dito agi sa Biapuna. Limot daw. Ito po nagagamot silang bahay ni Bakting alas 12. Pugan, wabag may kwartang sa mga mo niya. Kay bulungan ka Ginoo, mga magpamilit ka paglalakad sa Diyos. Kay magkatilaw kita dahil bulungan mo ba? Di ba, itapang mo sa uwagamay mo ng worth of 15-20. Nag-gulo si Brother Marder. Nakasimpa ba itong taga-tago? Kunin prostago, appeal to the please. Nawa tamang, wa man hatong siya manhiya o tanang. Kunya nagtuo ko nga mo dayon o hatang. Pingon man, Pastor, kung kasal na i-text ko, ditistingin ako text. Sige, huwata sa palawan, Pastor, ako ipada, di mo. Kita mo dyan sa Diyos! Karoon, sunod kong in Lord, ibo ka kamubuto. Mas manuoy na marunong ipag-una-una sa akong anak na unsa. Pero balik mo sa Romans 8:28, all the things are work together. Ang imong dughan na hood, basta masahod ang Romans 8:28, bukalit ka mo. Kabilangin na kautang ang tinat ko, kimayran! Kay ang Diyos, hindi mo na. Basta imo siya una-unaon po kaniya. Basta imo ginugtungan po kaniya. Ningong ang Ginoo kang asa. Di ba niya kiniasa? Kung inyo atong isalikway ko sa kamo. At kung inyo atong pangitaon, makakaplat kamo kalako. Mga Diyos na atong ipagalaman. Nilahingan na upuno sa mga buhing isahan. Dili gayud ang Diyos mo consider sa atong kuna-una, usabot naman siguro ang Ginoo Pastor kay pandemic. Unsa ingon sa Ginoo, ang naa, dungagan, ang wa, kuhaan. Simple na sa Ginoo, wa may pandemic. Sa libro sa Deuteronomy, mingon ang Diyos ng Moses, ipahilula ko kanimo kining duha, panalangin, tungkol, kinabuhi, kamatayon, piliya ang panalangin o kinabuhi, aron
Ni aman si Tatay Manuel, abot magkapatid pa magkataon niya sa akong mali. Sa diyang na-sold out si Tatay Manuel sa gilid. Gikan ni Ato Hantod Road. Ginakuhaan nila ikapulog ng ilang pensyon. Kailan ang pensyon nila no? 5,000 sa ato. 6,000. Dahil Mr. Gloria, yung sa manay mo ni Pagi, yung sa'yo mag-college magka 1,000 na natin. Mag-college sa kayo 2,000. Tubag. Kuhaan ba muna mo, Pastor? Ang mahinatag sa akong anak, ang akong hinilutan, ako kuhaan. Mo na mo ako. Nagpahilot ko ito unang adlaw sa ilaha. Ako giglan sa Gloria. Sa Gloria, milagro sa Ginoo. Kinigibuhat sa ilaha. Tanama, muigo ka ang 6,000 na pa iyang mga gipanguli. Kaya nag-people, kaya naguna-una sa Ginoo. Kuna-una umpon sa Ginoo. Ginaw! Dati! Ang poverty! Bakit panahon ninyo gusto? Nasayot ba ka mo? Mas i-appreciate sa Diyos ang giving na gikan sa kalisod kaysa giving na gikan sa karagana. Nasayot ba ka mo? Natural! Muhatag ka! Kinagala ka mo ito na Ginoo. Siyempre, nakahatag kinaaman. Ambot ka, wala. Mas appreciated sa Diyos ang paghatag na walang-wala na. Kanya niya natugkan, kinagana, bisan pandemic na. Ako na mga tutan, hindi ko niyalintan, kundi ko niyalintan sa kalagaya. Hindi ko siya kalimot sa kuha, sa kalislangan. Tanawa, ngalan sa piyuna, usara ka dako, ang mga dako hatag. Nanilig ang Ginoo sa altaran, ingon ang Ginoo paghuman. Pedro, usabay mo kasulti. Sa tanan nagbakta sa altaran, kisabay pinakalimugatan. Siyempre, ang tinanawa ni Pedro sa kalibo. Ito nakatag sa kalibo. Ingon ang Ginoo. Ihatag mo ganito sila Pedro, kaya nagpuprana. Ihatag bago sila, kaya nagpuprana. Pero ang kamus, iyang paginabuhian, nakitaan, pagpalilig sa simbahan, ihatag niya tanan, bisang wala sa iyo. Ikapalit ng pagkaon niya nihatag tanan. As appreciated sa Ginoo ang giving na grabe kapit. Kunya Ginoo naman, magkinahanglan din ako nga hatag. Diba? Mag-unsaman, ang tithes sa milyonaryo mo sa katuwing kawan milyon, kausan mo siya ng tithes. Pero ang pobre ng tithes, kada Domingo 50 pesos, kada Domingo ng manatuin. Bisan kung ito talayo ka sa agwat sa isa ka milyon, mas bilho ng 50 pesos kada Domingo kaysa 1 milyon na kausan sa isa ka tuwing. Get out from the poverty, the thief of poverty. Nanawagan ang headquarter na ko ning lockdown. Palihog mga pastor, pag-report na taon mo kasi mo balance ng panuglanaan. Tubag magkang umang pastor kung sa may among i-report lockdown man. Pero salamat sa mga Diyos. Di lang ako mag-recognize. Kamu, mga Diyos. Kasi sa amin po ito, ang pinagalisod sa lockdown ang month of April. Tinuod kamay na kong report. Pila naman ni Manimpa. Ang umanihan ko nung saya ang mga tithes. Yuhan na mo ang piltan na ang tithes. Kaya sayon ko iyan na sa Ginoo. From January after October, intact ang report sa mga church. Doon November and December, talaga nga ito ang report tayo. Mula sa daghanan mong kalisdanan, giyan, makatukaan ko. Maayo ang Diyos. Dalabang ng tanan kay Diyos ang kauban. Amen! Dalabangan dyan ang tanan kay ang Diyos na kauban. Get out from the key of man's fear. Ingon ni Pablo, for God hath not given us the spirit of fear, but of love, power, and sound mind. Isaiah 54:17. Di ba nini Sister Melinda? 54:17. No weapon shall prosper against thee, and every tongue that rise against in judgment, thou shalt be condemned. Kung magiskuta ang matag dila nga mubugat o paghukom, laing pagkasulti, mubugat o death threat. Amen! Laing pagkasulti, mubugat o paghulga. Ito na Isaias, why hinagiban, gitukot ng kalimutan na nagupang ka kanimo. Kaya ito,
ingon. Luwag maging makababag na to, basta mawali ka. Kaya kini ato, patay, buhit. Giliusakan ng ingon, binutan ang simbahan, mag-armado ng tao. Ipakita si Pastor Daniel, siya rin tuyo. Daghay mga membro, nagtitan. Ang si Pastor Daniel, asod dito, nagbayar na sa kamo. Nagita sa siya, wow. Pagkita sa personage, wow. Gilimot-limot na ng pulpito, wow, kete. Walang Diyos ang mga ilagan, labaw pasta mo ninyo. Amen. Pesa, tinanglan, hugas ka sa mga klase, sa Mount Torimane, na Milanggoda. It's time to get out, and it's time to go to the church. Magsimpa sa Diyos, pagkain sa Diyos, pagkinaya sa Diyos. Ang Diyos makikupan sa tao na tinunan. Dito yung ni Daniel mahog sa langgob sa riyon. Pero pag-abot niya sa riyon, was. Dito sa langgob sa riyon, was siya ka na sa riyon. There is protection in the keep. Sa dinang, nakadagan, si Elias, na frustrated, disappointed, nitago sa langgob. There will be provision in the keep. Isubo sa Diyos na uwak, nagtanggap o bangon. 40 days, 40 nights, wakaon si Elias. Pero doon ay provision. Doon sa naas siya dito.